wala kang experience sa skating tapos nag-ice skating ka, ito ang mangyayari sa'yo. O diba, mapapatili ka na lang talaga, pero gagawin namin ang best namin para matuto kasi sayang yung binayad namin. Mapatingin ang kamay nyo. Ngayon lang nga namin to napag-isipan na gawin kasi nung mga bata pa kami ay lalong-lalo na ako hindi ko man lang na-experience na mag-ice skating, kaya naman ngayon na meron na akong karapatan. Ay, karapatan! Aba naman, syempre, ang probinsyana to explore naman dito sa Manila kasi ay minsan lang to. Minsan lang to sa buhay natin. Ngayon ko lang to na-experience. Kaya naman guys, ang unang step nyo gagawin, unang step ay magsusukat ng inyong mga paa at hahanapin nyo dyan kung anong sukat ng mabaho mong paa o mabaho yung sapatos talaga. Pero okay lang yan. Part yan ng experience, yung mabaho yung sapatos. Tapos ang susunod mong gagawin, yung magpipirma ka dyan ng kontrata. Kontrata! Artista ka, girl! Tapos yan, inaabot na pala yung sapatos sa amin. Tapos mali pa yung sapatos na nakuha ko kasi gusto ko kasi yung blue. Pero pambata pala yun. Kaya ito yung binigay sa akin, yung mas mabaho. Ay, tapaka, pinapahiya mo naman yung ano. Ayan, pupunta na ako. Sabi ko nga dyan, dapat kumuha ko ng helmet kasi safety first. Ay, safety first. Ay, ang kaso, nalimutan ng babae. Ang sabi ko, babalikan ko. Uy, sana all binabalikan talaga. Ay, sino yon? Ay, napahit me baby one more time pa nga. Tapos ang sunod namin dyan gagawin, alam nyo ba kung ano? Di syempre obvious, magsasapatos, papalit kami dyan ng sapatos. Pero huwag nyong kakalimutan na mag-rent dyan. Rent? Ano ba tawag doon? Basta yung magbabayad kayo para sa para dun sa lalagyan ng mga gamit yon. Yung parang drawer ba tawag doon? Basta yun na yon. Yung papakita ko mamaya sa inyo pagkatapos namin magsuot na itong sapatos na mabango. Ay, iba man talagang taga-bukid kapag naka-explore, nakikisabayan man ngayon si Manay. Pero ano ba? Gusto ko lang naman mag-try na kung ano-ano dito sa Manila diba? Tingnan mo yung sapatos ko dyan. Ine na ay bata pa, kaya ang sabi niya ay kinanta pa nga. Ito na, next step na tayo, girl. Pupunta na tayo dun sa sinasabi ko. Ay siya, naalala ko na, locker pala yung tawag dyan. Oo, locker. Dyan mo iiwan yung mga gamit mo. Iiwan mo, tapos babalikan mo lang ha. Yung gamit yung sinasabi ko. Wait lang ma'am, yung pinagbibideo ko, penguin din. Abay, paano hindi magiging penguin? Ay, napakahirap pala neto. Ay, hindi naman kami na-inform. Sana ba naman yung training ako? Kasi pag pinapanood ko, abay, apakadali lamang. Pero kapag kami ang nag-try, ay pakahirap. Akala ko ang dali! Uy! Parang swimming. Parang akong batang nag-aaral maglakad. Pag mahulog ka na, step mo na. Step mo yung paa. Hindi nagsasabay ng utak at ang paa. O diba, hindi na nagsabay yung utak at paa. Mahina na nga yung utak, yung paa hindi pa nakikisabay. So yan ang mangyayari sa'yo kapag hindi ka marunong mag-skating tapos itinaray mo mag-ice skating. Yan dyan ka lang sa gilid kakapit. Inusto natin to, guys. Mapapailing ka na lang talaga at sasabihin sa sarili mo na ayaw mo na, pero tama ka, ginusto natin to guys, panindigan natin, mahal pa naman yung binayad natin, aba. May nagturo pala dyan sa amin, mali daw kasi yung ginagawa namin, kaya hindi kami makapag-skating kasi mali yung position na ginagawa namin. Ay parang ganyan lang, sabi daw parang left to right, tapos yung force medyo nasa unahan, tapos wag yung straight yung body mo, yung sabay ka lang sa flow. Pero hindi ko nakukuha yun, tingnan mo tong kasama ko, ganyan daw sana, pero tigas ng katawan
Tapos guys, may share ako, nakikita nyo yung bear, yung lalaking mismong yung dumaan. Sabi ko pa naman dyan, kuya, pahawak, mabilis lang, makapag-balance lang ako at makapagtayo at mahuhulog na ako, kuya, pahawak. Pero alam mo kung anong sagot sa akin? Aba, bawal ate, bawal pahawak, ano ka, walang libreng hawakan. Aba, anong iniisip nitong hahawakan ko sa kanya? Kaya naman nang nakarating ako sa may gilid, tinanggal ko agad yung sapatos kasi binaninigas na. Yung paa ko sa sobrang lamig, walang ibang maninigas. So ayun, tapos na yung time. Ginawa ko naman yung best ko para matuto pero wala talaga be. Sumakit lang yung katawan namin pakatapos nito. At girl, hanggang patapos, ayan yung mga kasama ko sa gilid dumaan kasi be, hindi talaga kami natuto. At ang ending, para kami dito mga bata na nag-aaral pa lamang sa paglalakad. Kaya kayo, kung mag-ice skating kayo, try nyo muna mag-search kung ano yung mga basic na dapat gawin para kayo ay makapag-ice skating. Kasi kami be, akala kasi namin madali. Madaling tingnan. Oo. Oras ng pagyayabang, kaya sabi ko sa kasama ko, video na ako kasi may natutunan naman ako kahit papano. Yun ay ang matumba. Yun ang experience ng babae sa pag-ice skating. The best! So that's all for today's video. Bye-bye!